Hello everyone! Good evening! Good evening, good evening. Today is October 31 October 31, 2021. So, good evening. Maaga akong umuwi ngayon dito sa bahay kasi undas na. So, mag-prepare kami ni Mama ng something para sa tawag namin sa Bicol ay pasungaw. Pasungaw yun naman, di ba? Ha? Yun nga, hindi siya kumpleto as doon sa pinaka-tradisyonal na tinatawag namin pasungaw in Bicol. Pero kung ano yung available namin dito, biko, tapos nilagang itlog, tapos yung tinatawag namin na binotong, tapos tsokolate. So, yun yung iaalay namin doon sa altar. Tapos magpapausok si Mama with incense. Ipapakikot sa lahat ng buong kanto ng bahay, and then magdadasal, and then magsisindi ng kandila doon sa may pintuan. So, ganun po mag-celebrate kami as Bicolana doon sa province namin sa Waswas. So, hindi lahat ng mga taga Bicol ay ganon yung way, pero kami, ganon yung way namin kasi ganon yung turo ng lola ko. So, yun. Wala kaming handa na as in party, wala. Ano lang, simple lang ito na lagi namin ginagawa every undas. Kasi hindi kami nakakapunta ng sementeryo kasi malayo. So, yung way namin as pag-recognize sa mga souls na mga namayapa na, ng mga mahal namin sa buhay, like lolo, si papa, yung mga tita ko, yan, si nanay, ganon yung way namin. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung simple way namin, kung paano ito i-celebrate. So, happy undas sa inyong lahat. Happy Halloween, and God bless you all. So, yeah. I'll see you soon later. A few moments later. So, ayan. Ganyan po yung pagpapa-apoy ni Mama. Don't worry, safe po ito. Nagpapauling lang si Mama dito sa takip ng kaldero kasi wala kaming barbecuehan. Kasi masyadong malaki yung nasa taas. Kaya, ayan. Naglagay si Mama ng konting gaas doon sa uling. And then, ayan. Once na mag-uling na siya, papatayin yan, and then doon natin ilalagay yung insenso para umusok ng sobrang bango, at yung usok nun iikot sa buong bahay. So, yan, ganyan. Everyone, sa mga wala pang alam sa insenso, ganito po siya. Ayan, binili ito, tingi, isang pack. Ayan, para siyang tawas na bato-bato na may amoy. Ayan, siya yung ibubudbud doon sa uling, tapos mag-angkos niya, mag-uusok siya ng madami, tapos mabango. So, ayan. Malapit na siya mag-uling. Ayan, ganun lang. Hello everyone! So, ito yung tinatawag na binotong. So, shout out sa mga taga Bicol, binotong, ayan. Ayan, ang sarap-sarap nito, grabe. Tapos, ayan. Nagluto yung kapatid ko ng chicken, anong tawag dito? Chicken steak. Version niya. Ayan, manok. Ang bango. So, kukuha ng konting ganito, konting ng mga handa, tapos pagpagkasama-samahin, ilalagay sa altar. Tapos magdadasal. A few moments later. Hello everyone! So, ito na po yung simple handa namin para sa Halloween at sa undas. Ayan. Meron tayong kanin na may nilagang itlog na pinaghati-hati. Tapos, ito yung tinatawag na authentic ng Bicol na binotong. Ayan, yung malagkit na bigas na hinaluan ng kakangata tapos niluto. Super sarap. And of course, meron tayong chicken steak. Tapos, meron tayong biko version ni Mama. Tapos, meron tayong tsokolate. Tapos, meron tayong red wine kasi wala kaming alak na as in pure na alak. Tapos, meron tayong sojo. Tapos, meron tayong tinapay. So, ito lang yung ano natin. Ayan.
So, tapos, ang gagawin mamaya, kukuha ng konti-konti niyan, tapos pagkasamahin sa isang platito, tapos, ayun, yun yung ilalagay doon sa altar. Ayan, that's it.